park sa off-road. Dito sa pinuntahan natin ngayon, medyo nagda-landslide din dito eh. Ayan, may sign oh. Landslide prone area. So ayan, may nagda-landslide yan. So dito bangin. Dapat ingat-ingat din dyan. Kasi bangin. May landslide na naman dito. Hindi siya landslide kasi parang tinutungkap siya ng ano eh. Tinutungkap siya ng mga heavy equipment kasi may marka. Siguro merong gagawin daanan dyan sa gilid kaya sure. Landslide. Yan. Another bangin. Bangin na naman. Ayan. Gilid. Ayan. Dire-diretso lang tayo. Hindi tayo ng weather dito. Medyo cloudy. Totoo naman cloudy. Pero pagdating ng mga siguro alas 12 or alauna, mawawala siya ng konti. Yung pagka ano niya, medyo umaambon na kanina. Pero sakto naman. Pinagbigyan tayo yung araw sumikat. Sana ang ganda na yan hanggang matapos na yung ating mga pupunan sa taas. Para masaya. Hindi tayo galing. Nakapark yung sakyan doon. So ito resort yan. Naglitawan na yung resort dito. Nung simula nung nag-pandemic. Isa-isa nagsumputan. Kabilaan na yung resort. Kaya nung biglang bumukas na yung lumuwag na yung mga tao yan. Na syempre kumita na yung ibang mga resort. Pero meron pa rin mga ginagawa. So ayan. Ito. Bago man lang mag-Holy Week. Pahirapan ko muna yung sarili ko. Ayan, hagdan tayo. Ito. Bossing. Pero wala dyan si Big Sota. Ayan. Tsaka si ayun, ang ganda ng puno. So ayan o. Diba nakabalik ulit tayo after pandemic. Ayan. Sulit na tayo ng araw. Parang gusto ko na magpalipat. Tapos may drone kayo, hindi na pwede basta-basta magpalipad dito kasi meron dito basta bantay, hila lang. Hindi ka pwede magpalipad ng drone dito. Siyempre para makapagpalipad hingi ng paalam, gaya na sinasabi ko, paalam sa local kasi naman yung nagbabantay.
natin yung cruise. Nandito pa pala yung cruise. Hindi ko alam kung gagamitin nila to sa Holy Week, pero maganda yan. Dito nila gawin yung ano, oh. Ayos. Ganda, di ba? Ayan. Makikita nyo rito. Perfect. Ayan, makikita nyo dito. Saan tayo galing? Nabalan tayo ng phone. So ito yung pinicture natin sa road kanina. So ayan, ito yung Sierra Madre. Dito eh. Parang na nakaraan, nandun lang tayo sa bundok eh. Kasi dyan, di ba, tinuturo ko naman yung balagbag. Ito yung balagbag. Tinuturo ko siguro isa dyan sa bundok na yan eh. Pero di naman natin tanda kung sino dyan sa mga bundok na yan.